بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعين وبعد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ويقول الله تبارك وتعالى في الكتاب المنزل بعد أعود بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أمر إلا ليعبد الله مخلصين له الدين حنفا ويقيم الصلاة ويطزّك وتقديم الحمد لله mga mahal namin kapitiz sa pananampalatayang Islam, ah, unahuh. -una Uh, alhamdulillah, tayo ay lubos nagpapasalamat sa Allah sa mga biyaya na kanyang nagkakalupos sa atin na kung ating bilangin ay kailanman hindi natin pong kayang bilangin. So mga kapatid uh, dami sa pananong palating Islam, sa ngayon ay uh, dadako po tayo sa ating kumbaga pinakapaksang no? na kung saan na uh, mga magagandang uh, bunga nang mga gawain na mayroong dalisay, mayroong ikhlas na ito ay ginagawa lamang na kung saan wala po tayong ibang layunin kundi Iban lamang sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So marami po ang mga bunga. Napakarami ang isinulat ng mga eskular po natin na kung saan may mga patunay na mula sa hadith ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam no? So ibig sabihin, itong nga uh, mga bunga ng mga gawain na may ikhlas po mga kapatid namin sa pananampalating Islam, nararapat na lagi po natin ito pinag-uusapan o lagi po natin ito nababanggit. Nang sa ganun ay magkaroon tayo ng kumbaga yung malasakit na kailangan maging ikhlas pala ang aking mga gawain. Dahil napakaraming mga bunga ng mga mabubuti, mga magaganda na may dudulot nito. Di diba po? Subhanallah. So, mga kapatid namin sa pananampalating Islam, ibig sabihin, uh, kung tayo ay gumawa ng mga gawain na para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, maramiting makakamit. InshaAllah, Subhanallah. Okay. Bago po natin umpisan yung mga ilan sa mga bunga ng may ikhlas po na mga gawain. Huwag natin kaligtan po mga kapatid namin sa pananampalatang Islam. Tayo ay nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala para lamang sambahin siya. Na kung saan sasambahin po natin siya na mayroong kasamang ikhlas o mayroong kasamang talagang dalisay na layunin na ito ay walang iba maliban para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. So maraming talata na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na nagpapatunay na tayo inutusan sa mga gawain na mga pagsamba na kung saan kailangan maging ikhlas po tayo. Isa rin doon yung binagit natin kanina. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina Sa kahulugan po tayo inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. No? Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, walang baga, akong iniutos sa kanila ano yun yung pagsamba di ba maliban lamang na sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala na mayroong kasamang ikhlas so ibig sabihin gagawin natin ang mga iba't ibang uri na pagsamba na mayroong po talaga subhanallah magiklas po tayo sa tinatawag na din dito sa pananampalatang Islam sa pananampalate sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Sa ibang talata ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budillaha mukhlisan din Sambahin mo ang Allah subhanahu wa ta'ala na may kasamang ikhlas na ginagawa mo ito. Itong mga iba't ibang uri ng mga pagsamba na kung saan sa Islam ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ibang talata, fad'ullaha mukhlisina lahuddiina walau qahriyal kafirun. Manalangin ka sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sambahin mo ng Allah Subhanahu wa ta'ala, na kung saan mayroong kasamang ikhlas. Ang tinutukoy ang Islam, lahat ng atin ginagawa sa Islam ay kailangan talagang para lamang kay Allah Subhanahu wa ta'ala. Walau al kafirun. Kahit na ang mga hindi mga mananampalataya ay hindi sila malulugod kumbaga yung sabihin natin na uh, hindi sila natutuwa ayan natin po sila dahil ito ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala pero kung ating babaligtarin kung hindi tayo mag-iikhlas no kung hindi makiklas kasi ang pinagpapaksa natin ay mga bunga ng paiklas pero kung hindi po tayo mag ating mga gawain na ito ay gagawin natin na walang ikhlas sigurado mauhulog po sa dinatawag na pagtatampan. Mahulog po. Kasi may hadith na sinabi ng mahalat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi niya man salla ashrak. Kung sino man ang magdarasal na hindi ikhlas, kumbaga pakitang tao lamang, pakitang tao o pakitang tao para sa kaniyang mother o para sa kaniyang uh, kasamahan o sa kaniyang kaibigan, ang sabi ng propeta, wakad ashrak, katotohanan siya ay nagtambal. So ibig sabihin, pag hindi kayo mag-iklas, mahulog yan sa tinatawag na shirk. Kaman sama yurai, fakad ashrak, kung sino man ang mag-aayuno na walang ikhlas, pakitang tao, ito ay katotohanan siya ay nagtambal. Kaman tasadda kayurai, wakad ashrak, ganun din kung ikaw ay magbigay ng kawanggawa tulad ng ginagawa ng iba dahil sa siyempre sa dami niyang kayamanan ito ay ipinamimigay niya o itinutulong niya sa mga nangangailangan pero dahil hindi para kay Allah subhanahu wa ta'ala walang ikhlas kaya siya ay fakad ashrak katutuhanan siya ay nagtambal sa Allah subhanahu wa ta'ala na kapag nananatili po yung ating pagtatambal sa mga gawain, alimba gumagawa ito ng pagsaba pero may kasamang pagtatambal. Ang mangyayari, ito ay mawawalang saysay ang ating mga gawain kapag tayo ay nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Napakalinaw na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, la-in ashrak ta la la layah Ibig sabihin, kung ikaw sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala ay magtambal. Ibig sabihin, gumawa ka ng gawain na pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala, mabubura, mawawalang saysay ang iyong mga gawain. So ibig sabihin mga kapatid namin sa pananampalatang Islam, ngayon ay napakalinaw na kung saan ang ikhlas ay ito ay napakahalaga. Oh, napaka po sa lahat ng ating mga gawain.